guys, it's me Ronan and welcome back to my channel! Hello Marys! What's up nerds? Oh guys, kamusta kayo? I know it's been a while since the last time na nakapag-vlog ako. Medyo na-busy ako sa bago kong work. Di ba nasabi ko naman dun sa last na video ko na baka medyo matagalan yung next na video ko. Yes guys, so medyo nag-focus muna ako dun sa bago kong work kasi kakaibang process na naman itong inaaral ko, which is totally different dun sa dati kong trabaho, no? And of course, I am so happy na ibalita sa inyo na finally, after 9 years, morning shift na ako, guys. Yes, morning shift na ako, guys. Pang-umaga na ako. Yung shift ko, 6 in the morning to 3 in the afternoon. So, maaga akong gumigising, maaga akong pumapasok, at the same time, maaga din akong umuwi. Maaga din ako natutulog. So, I feel so happy. And, yeah, so sobrang thankful ako. Sobrang, I feel so blessed na I was able to transfer to this, to the morning shift. I know, guys, na hindi ganun kadali, no? I know some of you na gusto ring mag-switch ng job, gusto ring lumipat ng ibang schedule, gustong lumipat ng ibang company, but it's easier said than done, sabi nga nila. Madaling sabihin po na lumipat ng trabaho, gusto ko na mag-resign, gusto ko nang lumipat. Madaling sabihin yun. Especially pag matagal ka na sa company, sobrang siyempre pagod ka na sa ginagawa mo, or siguro nabuburaot ka na sa boss mo or whatever. Kung ano man yung reason mo, hindi ganun kadali na mag-decide ka agad. Especially pag parang sobrang tagal ka na dun sa company at nasanay ka na dun sa trabaho, naging routine mo na at nakampante ka na, at hindi ganun kadali na i-break yung cycle na yun at magsimula na naman ulit. I totally understand that kasi yun yung na-feel ko. Umabot ako ng 9 years and lagi na akong sinasabi, ba't hindi ka pa mag-resign, ba't hindi ka pa maghanap, ganyan. And it took me 9 years, di ba? Para talagang tuldukan ko at talagang it has to happen now or hindi na ito mangyayari. And I'm so proud of myself na nagawa ko siya. And now, pang umaga na ako, and I'm so happy dun sa bago kong work and sa bagong company, and I'm so happy dun sa mga people that I'm working with. Excited ako every day na pumasok, diba? So yun yung life update. So yun yung mga kaganapan ko lately. Bakit hindi ako kaagad nakapag-vlog, hindi ka ako, I'm sorry, may nag-message sa akin, nagtatanong kung kailan yung next ko na video. Eto na yon. So I'm not sure kung kailan. Hopefully, kasi walang pasok this Thursday on Friday, ma-edit ko kaagad ito at may upload ko kaagad ito, no? Oh my god. So guys, how are you? Kamusta? Work climbing, as I've said, steadily, hindi agad-agad, hindi rush. So ibig sabihin lang no, nare-reach natin yung mga tamang tao na nangangailangan talaga ng mga videos na ganito. Diba? Kasi sila yung mga nagme-message sa akin na, or nagko-comment doon sa comment section na nakaka-relate sila doon sa mga videos natin, at kahit papano natulungan sila doon sa mga videos natin. I'm grateful naman ako kasi sinishare ko lang naman yung mga ginawa ko na nag-work for me. Yun. So, kumusta kayo guys? How are you doing? Kumusta naman yung week? Wala naman tayong anxiety attack lately. Wala naman tayong atake. Hindi naman tayo nag-hyperventilate. Hindi naman tayo kinapos ng hininga, nagpanic sa office. Okay naman sa family. Ganyan. Well, I hope so, no? I pray na okay tayong lahat. Kasi ito naman yung pinaka-goal ng channel natin, na sabay-sabay tayong mag-heal. Pero guys ha, as I have said, na yung channel na ito para lang to sa mga hindi ganun ka-severe na mental health or anxiety issues.
kung hirap ka na at talagang mabigat na yung pinagdadaanan mo, mabigat na yung anxiety mo, magpa-check ka na. Magpa-roll out ka ng medical history or whatever test na pwede mong gawin. May tricycle. Sorry. Magpa-roll out ka and then magpa-refer ka sa psych doctor kung kinakailangan. I know some of you nagme-message sa akin, wala akong may advice, I'm so sorry, kasi pare-pareho lang tayo. Hindi ko rin alam yung history ninyo, hindi ako professional. Pare-pareho lang tayo. So, yun, I'm sorry. Okay, so, guys, I'm so sorry. Kung nakikita nyo ngayon, medyo nagbago yung itsura. Kasi nag-change ako ng camera. Nalobat yung camera ko, guys. Hindi ko na malaya na hindi ko pala yun na-charge. So, right now, I'm using my cellphone. Oh my gosh. It's already 5:20 in the afternoon and it is Tuesday. Yes, Tuesday afternoon. So, Wednesday na bukas. Paggabi na wala na tayong natural light. Ito, inon ko na nga yung ilaw sa kwarto. Ayun. So, tuloy ang laban. Ituloy natin to. Sorry guys ha. Medyo okay lang naman, di ba? Medyo maliwanag din naman siya. Nakikita niyo naman yung aking mukha. I'm sorry. Sorry na. Okay, so medyo kakaiba naman yung pag-uusapan natin ngayon. Of course, related pa rito sa anxiety or stress, ganyan-ganyan, mental health issues, ganyan. But the topic that we're going to talk about today is how to deal with anxiety and stress sa office, sa trabaho, ganyan, di ba? Alam nyo yan. Alam nyo stressful sa trabaho. So, very rampant ito guys kasi halos lahat naman tayo, di ba, may trabaho. So, hindi man pare-pareho yung level ng anxiety or ng stress na na-experience natin sa trabaho. Pero, stress pa din yun or anxiety pa din yun. Di ba? Okay, so, first thing first, ba't pa tayo nagtatrabaho? Ba't ka ba nagtatrabaho? Ano bang napapala mo dyan? Of course, guys, kailangan natin magtrabaho, especially in this economy, di ba? We need to pay the bills, we need to send money to our relatives or parents, or may mga kung yung iba dyan, may mga pamilya, may every time you go out or every day, kailangan mong gumastos, di ba? It's not everything, but it's something. Money is something. Kailangan natin kumita ng pera para mabuhay. Paano na yung mga gadget natin dyan, di ba? Paano na yung mga aura-aura? Paano na yung milk tea? Paano na yung Starbucks? Especially ngayon, di ba? Toffee nut latte. Ayun, addict ako sa toffee nut latte. So, every, lang naman yun, December. So, kaya carry lang. Di ba? So yun, kailangan natin magtrabaho guys para kumita ng pera at of course para mabili natin yung kailangan natin mabili and to live comfortably. Parang ganon. And of course, hindi nawawala yung anxiety, hindi nawawala yung stress when it comes to sa work, especially sa workplace, depende sa work environment, kung anong merong work environment meron ka. Ako, I've been working in a corporate company since nag-start ako sa BPO, sunod na yun. And of course, doon mo makikita yung iba't ibang klaseng empleyado, iba't ibang klaseng trabaho, and bawat klase ng trabaho, meron talagang stress level, meron talagang nakakadulot talaga siya ng anxiety. Unang nakakapagdulot ng anxiety is of course, you need to meet especially pag meron kang kailangang mini-meet na deadline. Isa 'yon, 'di ba? Yung mga deliverables mo na kailangan mong i-send dun sa boss mo at the end of the month. Yung mga month end, stressful yun kasi kailangan mong yung mga reports na kailangan mong i-send, ganyan. Secondly, yung work environment mismo, especially yung mga co-workers mo, how you deal with, of course, may mga bullies pa, di ba, sa trabaho. Hindi nawawala yun. Party yun ng
ng especially ng corporate environment, may mga ganun talaga. So, depende na lang yun sa'yo kung paano mo siya i-handle. Ano pa ba? Of course, finances, di ba? Yung mga budget mo, ganyan. Nakaka-add up din yun sa, nakakadulot ng anxiety din yun, di ba? Ano pa ba yung, pakikipagsalamuha sa ibang tao. There are peoples talaga. There are people na very, sila, introvert. Introvert ako, but I know how to deal with people. I can actually not totally turn that off, but I can communicate with people. It's okay, wala akong problema doon. But there are people na talagang hirap sila, especially sa meeting, mag-report, ganyan. Yung iba talaga nagpa-panic attack dahil hindi kaya mag-report, hindi kayang tumayo sa harap, ganyan. Especially pag napapagalitan ka ng boss na nasisigang ka habang nagre-report. Kung anong tinatanong sa'yo, tapos nagpa-panic ka na, ganyan. Anxiety attack at the office, yes, na-experience ko na yon out of nowhere. Ilang beses na inatake ako ng anxiety ko. It's because sobrang daming work. Deadline, nagmi-meet ako ng deadline. Kailangan kong matapos yung trabaho. Inatake ako. Normally, lumalabas lang ako, pumupunta ako sa CR. Doon ko ginagawa yung mga routine na ginagawa ko. Every time na nagkaka-panic attack or nagkaka-anxiety attack ako, yung mga breathing exercises, doon sa mga previous videos ko, nandun yon yung mga ginagawa ko every time na ina-atake ako. Kung ano yung nag-work for me. Mga breathing exercises, positive affirmation. Basta kailangan ko lang kumalma. And then, of course, balik ako sa trabaho. But of course, there are things na we need to learn, no? To cope up with panic attack or stress in the office environment. Una is, it's very, very important to inform your boss or to inform a coworker o a trusted coworker o siguro yung seatmate mo or kung ganun kayo, kung sobrang close kayo sa ng team nyo, I think it's okay to inform them that you have anxiety issues. Para at least alam nila kung paano ka i-handle every time that you have an anxiety attack inside the office. Kasi hindi mo maiiwasan, nangyayari talaga yun. Mangyayari talaga yun. Hindi natin alam kung gaano kalaki or gaano ka-heavy yung volume na sa trabaho, di ba? Especially pag month end or pag lang talaga, parang season lang talaga, ganyan. Nangyayari yun, di ba? So at least your boss informed siya kung ano yung nangyayari sa iyo at the same time na alam niya, hindi man niya maiintindihan fully, pero alam niya kung ano yung nangyayari sa iyo na you're just having an anxiety attack. Okay, pwede ka niyang i-pull out or kung ano man, or yung coworker mo pwede ka lang kausapin para ma-distract ka, para lang ma-break lang yung thoughts, yung patterns na yon while you're having an anxiety attack. 'Di ba? And then pangalawa is time management. You need to learn to manage your time. Especially when it comes to, pag may minimit kang mga deadline. Ako, ginagawa ko talaga yun. We're using Outlook before sa dati kong work. If you're using that sa mga emails and all that stuff, pinaprioritize ko yung kailangan i-prioritize, yung mga may deadline na ganitong oras, yun yung inuuna kong trabaho, kino-color code ko siya na ako lang yung nakakaintindi. So, depende yun sa'yo kung paano mo gagawin yun na mamamanage mo yung time. Unahin mo muna yung mga importante, ihuli mo yung mga malayo-layo pa yung mga deadline or yung turnaround time, mga tipong ganyan. Para at least hindi ka nagka-cram, hindi ka nagpapanik. Kasi pag ayan na tapos hindi mo patapos, ang dami, may sumisigaw na bata dun sa kapitbahay. Sorry guys, ako naririnig nyo. So, back tayo. Nakaka-distract. So, back tayo sa topic. So, yun. So, parang naghahabol ka ng oras. Parang alas 5 pa uwi ka na, alas 4, ang dami mo pang ginagawa, ang dami pa hindi pa siya nauubos. Kasi hindi mo minamanage yung time mo, baka kalat-kalat, di ba? Try mong mag-time management. May mga, I'm not sure kung merong bang mga how to ganyan, to manage your time online. You can search that.
It's very, very helpful, especially sa office. Third, guys, huwag masyadong magbida-bida. Alam niyo yan, may mga kilala kayo dyan sa office na bida-bida. Maraming bida-bida. Jollibee, bida-bida. It is very important na learn to be realistic. 'Di ba? Ask help kung kinakailangan. Kung hindi na kaya, set ka ng boundaries na hanggang dito lang kaya ko, ganyan. And then, kung hindi mo na kaya, sabihin mo sa boss mo na hanggang dito lang kaya kong tapusin, ganyan. Huwag masyadong bida-bida, tapos nasa-stress ka na pala, nagkaka-anxiety attack ka na pala dyan, dahil sobrang mong bida-bida. I know, sometimes gusto natin magpakitang gilas, no? Pero hindi naman dapat all the time, guys. Kasi mauubos ka rin, mapapagod ka rin, ikaw lang din yung magsasuffer. Kung deserving ka talaga dun sa promotion na yon, makikita at makikita ng boss mo yon. It's important na may ano kayo, may parang feedback with each other, nagto-talk kayo monthly, keme-keme, ganyan. At nakikita na yun dun sa mga output mo sa kanya na maayos yung trabaho mo. Hindi mo kailangan magbida-bida. 'Di ba? Kasi ikaw lang din yung mapapagod, 'di ba? Sobrang mong bida-bida. Just be realistic. Kung ano yung kaya, yun lang yun. Kayanin, kayanin. Kung ano yung kaya, yun. Huwag masyadong, wala push ng push, tapos hindi mo na pala kaya, tapos nagkasakit ka na, nagka-anxiety, attack ka na, ganyan. Nakaka-add up na pala yun ng anxiety issues mo, sa anxiety issues mo. 'Di ba? And then number 4, communicate effectively. Guys, tayo na may anxiety issues, hindi tayo naiintindihan kung ano yung nararamdaman natin deep inside, kung ano yung nararamdaman natin while we are having an anxiety attack. 'Di ba? We can explain it sa ating boss or sa ating supervisor. He or she can try to absorb, pero hindi niya talaga na maiintindihan yun. Kasi hindi naman niya na-experience yun first hand. I think every person na nagkaka-anxiety attack, na may anxiety issues, iba-iba. So, siguro may similarities ako sa inyo, sa ikaw, ganyan. While we're having an anxiety attack, pareho, may similarities. Pero, personal struggle mo yun parang iba, parang hindi talaga totally pareho tayo ng nararamdaman. Gets nyo ba? Parang iba. So, it's important na you communicate effectively. Hindi yung nagsisigaw ka ganyan. At the same time, with your, let's say, magi-endorse ka din ng mga pending mo, it's important na you communicate effectively na maintindihan nung magbaback up sa'yo din na kukuha ng trabaho mo, kung ano yung gusto mong ipagawa sa kanya, tipong ganon. At the same time, sa boss mo na maintindihan ng boss mo kung ano talaga yung nararamdaman mo deep inside, or kung ano yung nararamdaman mo at this very moment, kung bakit hindi mo kayang tapusin yung trabaho mo dahil you're having an anxiety attack, na ganito yung nararamdaman mo, ganyan. You can't expect that person to understand fully kung wala naman siyang anxiety issues, kung wala naman siyang anxiety problems, 'di ba? But at least somehow walang disconnect. Open kayo sa isa na nailabas mo sa kanya at in a way na intindihan niya. Parang you get my point. Para at least, 'di ba? Kasi siya yung supervisor mo eh. At the same time, siya din yung magko-cover sa iyo, parang ganyan. Aalagaan ka niya while nagtatrabaho ka doon kasi responsibilidad ka niya in a way, 'di ba? And then number 5. Eto guys, hindi mo to maiiwasan kasi marami talaga ito sa work environment natin. Sa office o kung anumang trabaho meron ka, you need to avoid yung mga toxic na people. There are mga bullies. I know sometimes may mga people na talagang bad vibes. Mga bad vibes na parang whiners. Ako, I always avoid yung mga whiners. Kasi for me parang
parang feeling ko I'm doing my best para lang i-boost yung emotions ko, and then makaharap ka ng whiners, ida-down niya, hahatakin niya pababa yung emotions mo hanggang kayo ng dalawa nandun sa baba. Is syempre may anxiety ako, hindi ko agad-agad may ipupush pataas yung emotions ko, 'di ba? Sa iba sobrang dali lang. So, yun yung unang ina-avoid ko. Malalaman mo naman yun kung sino yung mga whiners. Yung mga may mga backbiter ba tawag doon? Yung mga tinitira ka pa patalikod. Parang, basta yung mga backfighter, basta yun. Yun. Sometimes we enjoy chismis, di ba? Pero of course, mayroong boundaries yun, may hangganan yun, di ba? As long as hindi ka na nakakatapak na iba. Yung parang, ano lang, parang, dito lang na level. Dito lang na level. Hindi na yung personalan na talagang sisira na yung tao. May mga chismosa talaga na talagang dakilang chismosa na sisiraan, mga nega, di ba yung tipong ganon. So yun yung mga ina-avoid ko before. Basta ako kasi parang natawanan lang tayo pero pag may nega ka na, sige bye, busy ko. Ganon. And then of course lastly, take a break. 'Di ba? Take a vacation kung kinakailangan. Kahit din dun sa araw-araw mo na trabaho, mag-break ka. Gamitin mo yung 30 minutes na break mo. Mag-lunch ka. Huwag yung itodo-todo mo. Kasi ikaw lang din talo niyan. Kasi kung mawala ka dyan sa company na yan, andyan pa rin yung company. Hindi pa rin mawawala yun. They'll move on without you. So, take a break. Tao ka lang, napapagod yung katawan mo. 'Di ba? Most of the time ako nagkaka-anxiety attack ako sa office is because sobrang pagod ang katawan ko. Doon ako talagang inaatake. No, 'di ba dati kinikwento ko doon sa mga previous videos ko na every time na umuwi ako sa umaga dahil panggabi ako, doon ako talaga inaatake ng anxiety. Yung tipong siguro pa-calm down na yung pababa na yung energy ko, doon ako inatake. Hindi ko alam kung bakit. Siguro yun yung mga hindi ko alam kung ano yung mga triggers doon, kung bakit doon siya umaatake. 'Di ba? So, take a break kung kailangan mag-leave ka, gamitin mo yung leave mo, magbakasyon ka, mag-unwind ka. Oh my God, I'm dreaming of nasa beach. Ang sarap mag-beach. And then of course, guys, acknowledge your success. Siguro kahit natapos mo lang yung mga pending mo today, let's say ganyan, acknowledge mo yon. Give yourself a break, give yourself a tap sa shoulder mo for a job well done. Kahit sa'yo lang yung success na yon, alam mo na success, 'di ba? Small successes, ganon. Acknowledge mo yon kasi you're working so hard, you deserve it. Para din yun sa'yo, parang ganyan. So, wag mo kalimutan yun. I know some of you guys nagtatanong kung nagkakaroon pa rin ba ako ng anxiety attack. It's not as severe. When I say it's not as severe, andun na ako sa let's say 85% or 86 to 90% na okay. So, hindi na ako yung talagang may bumubombard, pagising ko pa lang meron na kagang pumapasok na mga triggers or mga anxiety sa isip ko na naisip ko to hindi siya nawawala. No, every time na may pumapasok, nabablock ko siya kaagad, and then I'm very excited na pumasok dahil pang umaga ako, ganyan. So, it's full of excitement. And then I started my day always with a prayer. When I wake up in the morning at around 3 in the morning, kasi tutulog ako mga 6 or 5, 6, 7, ganyan. I wake up at 3 in the morning, I started my day with a prayer. So parang for me, positive ka agad siya. So kung ano mo yung negative na gustong pumasok sa isip ko, nabablock ka agad niya, positive ka agad siya. Yun. So I'm very very thankful. Guys, yun. So yun lang yung muna yung video ko for today. Naisip ko yung video na to kasi of course I know
may mga nagbe-message sa akin na hindi na sila nakakapagtrabaho dahil nahihirapan sila sa anxiety nila, nakadagdag yung stress sa trabaho, nakakadagdag yung mga tao sa office, nakadagdag yung boss nila, nakadagdag yung volume ng trabaho nila, hindi na sila nakakapasok dahil every time na pagpasok pa lang nila sa trabaho nila, ayan na si anxiety. So parang si office mismo ang naging trigger dun sa anxiety nila. So, yun. So yun. I hope this makes sense, no? And, kumusta naman kayo? Oh my gosh, 2 weeks ako yata ako hindi nakapag-video. Sana okay lang lahat. Sana okay lang kayong lahat. And thank you so much for supporting our channel. Thank you for your messages. I know hindi kaagad ako nakakapag-message, guys. Hindi kaagad ako nakapag-reply. And I'm sorry hindi ako nakakapagbigay ng mga advice kasi hindi naman ako professional, guys. You really need to go to a doctor for if you need professional advice. Diba? Lahat ng mga siguro yung mga tips ko nandito na sa YouTube channel ko, check nyo na lang kasi yun lang din naman yung sasabihin ko. But anyway, thank you so much sa suporta ninyo. Thank you na for letting me know na nakakatulong yung videos ko kasi yun naman yung pinaka goal ng channel natin. Wish me luck sa aking new work and I'll wish you luck as well sa kung ano man yung laban natin everyday. Give yourself a break. Don't forget that, okay? So, till next video na lang ulit, ha? Kakain na ako, nagugutom na ako. As I've always said, guys, please, choose life. And please choose happiness. And please, start your day with a smile. And choose kindness. I love you! Thank you so much! Okay, next video na lang ulit. By the way, andun sa description yung mga social media ko. Anyo ako, ha? Bye-bye!